Inilabas ko si Franken at si Rapen. Dinala ko sila dito sa isa sa mga paborito nilang lugar. Ayan, maraming mga baka dito. Itong mga ito, mga bata pa itong bakang to. Nakakatuwa sila tignan kasi minsan naghahabulan talaga sila. Minsan hinahabol ni Franken, minsan siya naman yung hinahabol. 'Di ba nakakatuwa tignan? Ayan, tignan mo naman si Rapen dahil sanay siya. Kahit amoy-amoyin siya, okay lang sa kanya. Hindi siya umaalis. Dahil magkakaibigan talaga sila. Cute, no?